Hello guys, tingnan nyo guys, konting ulan lang po, baha agad. Ito po yung kahapon na baha, kahapon na ulan. Ayan, nakikita nyo po, baha agad. Nakainis. Wala po talagang magagawa. Talagang dito po sa amin sa Cavite, talagang lugar ng bahain. Nakikita nyo kahapon lang po yan, yung malakas na ulan. Minto po ako sa aking pag-live kahapon kasi nga po ang lakas-lakas ng ulan at ang lakas-lakas ng kulog at kidlat. Kaya yan, pagkatapos pong mag-live, lumabas po ako. Ayan, nakita nyo, baha agad. Hanggang labasan po yan, hanggang highway. Makikita nyo po mga kapatid, hanggang highway yan. Yan, naglulutangan ang mga baso-basura. Ito po ang lugar namin, Eskinita. Palabas po, ayan po ang aming labasan. Nakikita nyo, mga kapatid. Ayan, malapit na ako sa labasan at may kamay na nakaharang sa camera. Ayan nga po, ayan, nakikita nyo mga kapatid. Mga sasakyan, nagpupumilit dumaan sa kalsada kahit alam nilang aabutin ang kanilang makina at ang mga tao paroon at parini para bumili sa palengke at yung iba pa uwi na galing palengke kahit baha. Ayan, nakikita niyo po may sasakyan na dumadaan, ang taas-taas ng tubig at naalon-alon pa. Ayan, mga kapatid, diba ganito po sa amin, sa lugar namin dito sa bandang Kawit, sa Binakayan, Kawit, Cavite, mga kapatid. Kitang-kita nyo, ayan, may mga daming dumadaan ng mga tao galing palengke. Ayan, nakita nyo, ayan, gatuhod ang tubig dito sa amin. Kahapon lang po yan mga kapatid na ulan ha. Yung malakas na ulan, bahain po talaga dito sa amin sa lugar na to. Bandang dito sa amin sa may Binakayan, Kawit, Cavite. Diba? Oh, ayan. At ang ito naman na isa na to, kumakain to dito sa may looban sa amin, sa may-ari ng bahay na aking inuupahan. Galing po siya doon sa kantin at kumain. So ayan mga kapatid, ito ang sitwasyon namin at ito ang aming looban. Papasok po yan sa amin. Ayan, masabit pa nga ang payong ni ate, kaloka. Diba? Saan pa kayo? Ayan na naman uli. Dito na naman uli ako sa labasan. Yan, medyo hupa-hupa na po ang ulan. Hindi na masyadong malakas. Pero, mataas pa rin ang tubig. Yan. Yung ibang gamit nga po namin kahapon, itinaas namin uli kasi mababasa. Tingnan nyo yung motor na puti. Si kuya, nagdadalawang isip na tumuloy kasi malamang aabutin ang kanyang tambutso at papasukin ng tubig ang kanyang makina. Diba? Oh, balik si kuya. Pak! Ganun. Yan, dami naglalakad. Pero medyo mahina na po ang tubig niya na. Medyo bumaba na rin po ang tubig niyan. Medyo mahina na po yung ulan. So once again, isang mapagpalang hapon po sa inyo mga kapatid at maraming salamat po. Huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang aming YouTube channel, paki-like, paki-share at paki-click ng notification bell. Bye-bye!